sakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:02 na kabuwasan. Masantos na maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Makasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringlan jalabat DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulap yu da sayang kabuwasan. Makterion Lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mojares. Kaiba mata si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Miyerkules, petsa 15 bulan na Oktubre 2025, 71 days more before Christmas. Jadulo na saray balita da lokal. Balitad kabuwasan, Jad Radyo Pangasinan.
54,000 pesos kantidad na Cebu, asamsam na otoridad. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 55 anyos siya laki, akaluwatan. Unliligarda da 400,000 piso ya Cebu, asamsam at bypass operation. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Laki nan bikkel aneng-neng na otoridad ya anggapay pakaning nga na otoridad ya walay foul play. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Bukil na laki adiskubre yada bale na dasul. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Yadulo na balita nasyonal. State witness status na Romualdez sa depende at DOJ tan ICI onong at palasyo. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. ICC prosecutor ka na dinisqualify na ICC judge the Duterte case. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Saraya evacuees yagyag agawa dyan Cebu, mansasakit lara. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Immigration officer tan illegal recruiter asabit at pangilulusot jada naiya. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Ang ititayak na fake news sa kinasuhan na limaran counts na cyber libel. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:06 na Kabuasan tanatan wajaray detalye at balita da lokal. Kantidad na 54,400 Cebu so asamsam na taklay na uloy at ginawan anti-illegal drug bypass operation. Yang kasad oras na alas 8 na Kabuasan yang gad alas 6 ng ngaram jada barangay poblasyon Balay na Bugalyon, Pangasinan. Asakote na saraya otoridad so high value individual ya manangaran na Jimver Marinas Ladores si katoy inareston tampol na Balunggaw Police jada koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 1. Asamsam adlima na suspect so taluran perason hetsilda transparent plastic sa siya ya walay kargato na Cebu ya walay balato na 8 gramo man kantidad na 54,400 piso. Asamsam taso sa kaya piraso na 100 piso bill ya genuine na dusted money. Labin limaran na piraso na 1,000 piso bill ya budol money. Sa kaya piraso Vivo Y35 mobile device dan sa kaya lighter. Sa may inventory so ginawa at ingkagawaan na bypass operation ya atistiguan na sa barangay official dan sa representante na media. Insigip na korte so kaso ng sunggay na Republic Act 9165 laban na Dabitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Jadbali na Umingan, Pangasinan, nakaluwatan na so 55 anyos siya laki
da ginawan anti-illegal drug bypass operation. Ya ginawad oras na alas 10:30 na labi. Yada Barangay Santa Maria, Omingan, Pangasinan. Kinabas na areston suspect at ngaranton Eduardo Batin Ilarde. Si katoy nareston tampola kaya rin na inyawat sa Cebu at asare ng panggapya po surveyor. Asam-samad 5 na suspect. So apat iran na pirason head shield transparent plastic sachet. Yan ang karga na Cebu, mambulat na 60 gramo. Manbili na 408,000 piso. Asam sa matad 5 na suspect. So sa kaya pirason 500 piso bill. Ya bypass money. 15 na pirason 1,000 piso bill. Ya kapid machine. Sa kaya pengka Realme smartphone. Sa kaya gray perfume parts. Aficionado brand. Tana sa kaya yellow lighter. Saya na anti-illegal drug bypass operation. So ginawa na sa Impanulopio Persa na Provincial Drug Enforcement Unit na Pangasinan Police Provincial Office. Provincial Intelligence Team na Pangasinan, Regional Intelligence Unit 1 na Region 1, Intelligence Division na Police Regional Office 1, Regional Police Drug Enforcement Unit, Police Regional Office 1, Provincial Drug Enforcement Group Special Operation Unit, dan Omingan Police base at direktiba ng Police Colonel Arbel C. Merculio o ICPMP Provincial Director na Pangasinan Police Provincial Office, yan koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Sa ebidensya tan sa may suspect, so inaweta dyan police station for proper disposition tan sa kaso na sungay na Republic Act 9165 so insigapad na korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras na alas 9:30 na kabuasan ng aneng nang ya kasabit so 58 anyos siya laki at loob na abong tunya dyan Barangay San Juan balay na sa Nasinto, Pangasinan. Ginabat sa biktiman si Nestor Carreño Garcia. Dyan inisyal investigasyon na pulis tan base at account na Tricia Garcia Cruz 25 anyos. Dyan sama niya oras si katoy 5 abong na uncle tunyan yan manirit na na-discover ito na andilad bilay so biktima ya kasabit jada still trust na abong na biktima panamaglay na ipangusar na nylon na rope yan takorto at bakluto niya tampolya intawag at saraya kakanayo na biktima tanin report jada police station sa rekabiyangan na pa police sa Nasinto na rural health units so 5 na abit na lugar na ikagawaan na insidente mangbalat indiklaran tampol na sa reduktorya andila bilay sa biktima sa taya motibo da impanbikal na biktima makasingag da emotional distress lapod da mampu problema na kwarta so abitlan biktima mangbalat binagahan na pulis so pamilya na biktima ay pasilong at autopsiya yan na nakabatan walay agawan foul play. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Banda alas 2:15 na palbangon na ingkasaso anti-illegal drug bypass operation Jad Diversion Road na barangay Mabanugbog, siyudad na Urdanita. Sa may suspect so kinabat ang ngaranton na Christian Deva Pascua Juan alias Christian darag 28 anyos si katoy na aresto na Urdanita City Police yung koordinasyon na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1. Asam-samad 5 na suspect so 4 iran na pirason head shield transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu. Walay bulato na taluran gramo, mambili na 20,400 piso. Asam sa mata, susakay, pirason 500 piso bela, genuine na dusted money.
Sa kaya pirason photocopy da 500 piso bill, ya inusara ya bilang budol money. Sa kaya pirason 100 ya pangkayarian na suspect. Tan sa kaya Vivo cellular phone ginawa sa inventory jada ing kagawaan na bypass operation. Yan na imaturan na saray testigo. Saray ebidensya tan sa may suspect. So inawit dyan police station for proper disposition. Kaso nin sunggay na section 5 na tan na 11 na Republic Act 9165. So insiga pagkorte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Pukul na laki arumog jad karikaan yapasen da barangay Biga Dasol Pangasinan. Sari kabiyangan na pulis Dasol so tampol yan ang responde da ingkagawan na insidente kaya rin na akawat na tawag da cellphone yaman lalapo da kinan Kapitan Eugenio B. de Guzman. Ya walay aneng nang ya naagnas ya bangkay na laki arumog at oras na alas 5:30 na ngarom. Yad ni Palanday tan nakarika niya pasen yad sitio Senyor Barangay Viga Dasol Pangasinan. Yad investigasyon na pulis akabatan na dakinan na Jimmy Espino Atiwa na Senyor 67 anyos sa may naagna si bangkay so anak to ya si Jimmy Medalya Atiwan Jr. alias Amboya aberber sa biktima lapoda sa may kawasto niya tan arumniran na pangkayarian na biktima umpapaway ed investigasyon niya sa may empatoy na biktima so makasingag the mental illness tan hypertension ya si Kotoy ng Patambanlada Region 1 Medical Center Department of Mental Health at Bunuan Binlok Ciudad Dugupan. Dan si Kotoy aka schedule the follow up check up sa April 29, 2025 ang tumatna liman ng Patambal. Umpapo ay kinetket na ulag sa biktima ng si Kotoy mga alanakiw. Pianuntan at gawon to na uring sa may pukal na biktima so inala na saray pamilya tunya tan inawit jad mismon abong daran niya tan coordinate mutla jada Municipal Health Officer na Dasol Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Narangalan na rin katibukulan niya balitad lokal. Antis tanon dapag dasaray balitad nasyonal. Wadya ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dugupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Kumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Alas 6:18 na po ng umaga, 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambunga, mga almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Wednesday.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ipinaubaya ng Malacanang sa Department of Justice kung maaring maging state witness si dating House Speaker Martin Romualdez sa maanumalyang flood control project. Ginawa ng Malacanang ang pahayag matapos humarap sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o ICI Romualdez. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na nakasalalay sa magiging salaysay ni Romualdez sa ICI kung maaari ba itong maging state witness o hindi dahil ang DOJ ang magdedetermina batay sa kanilang pamantayan. Ang ICI ang magre-rekomenda sa korte sa magiging kapalaran ng mga opisyal at personalidad na isinangkot at inakusahan na kumita sa mga flood control projects. Isa si Romualdez sa mga binanggit na pangalan ng engineer ng DPWH na umano'y nakinabang sa pondo ng maanumalyang project. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, isang lalaki na tinigureang fake news peddler at serial defamer ang kinasuhan ng isang trader ng 5 bilang ng cyber libel dahil sa pagkalat ng maling impormasyon at mapanirang post sa social media. Ayon kay Andes Chanco, pinuno ng Truth and Integrity Network, ang ZLREJ Trading and Construction Corporation na pagmamay-ari ni Jerome Awit ay nagsampa ng kasong noong September 17, 2025 laban kay Ligas sa paglabag sa Article 355 ng Revised Penal Code kaugnay ng Section 4 ng Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act. Ang reklamo ay kaugnay ng sunod-sunod na umano'y malisyosong Facebook post ni Ligas mula August 14 hanggang 23, 2025 kung saan pinagbintangan umano ito ang ZLREJ ng paggawa ng substandard at ghost project sa Mandawi City, partikular ang 127 million pisong flood control project sa Magikay. Sinabi ni Chanco na sa halip na sagutin ni Ligas ang mga akusasyon, nagsumite ito ng counter affidavit na wala namang kaugnayan sa kaso. Ayon sa group, hindi lang ang mga pribadong individual umano ang biktima ni Ligas kundi pati ilang miyembro ng media na nalinlang sa kanyang mga gawa-gawang kuwento. Sa kabilang banda, ZLREJ ay nagpakita ng mga opisyal na ulat mula sa DPWH, mga laboratory test results at bidding documents na nagpapatunay na maayos at legal ang lahat ng proyekto nila. Pinatunayan din na walang katotohanan ang mga paratang ni Ligas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, diniskwalipaka ng mga hukom ng ICC o International Criminal Court si Chief Prosecutor Karim Khan mula sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa posibleng conflict of interest. Ayon sa ulat ng ibinase sa desisyon ng ICC. Ayon sa ulat, ang desisyon ay isa pang malaking dagok kay Khan sa gitna ng pag-question ng UN sa kanyang di umano'y sexual misconduct. Siya ay pinagbawalan na rin ngayon na makibahagi sa pag-uusig ni Duterte, ang tanging pangunahing aktibong kaso na nakabinbin sa korte. Noong Agosto, hiniling ng depensa ni Duterte na i-disqualify si Khan dahil sa issue ng conflict of interest. Sinabi ng depensa na walang dapat na karagdagang papel si Khan sa kaso dahil kinatawan niya ang Philippine Human Rights Commission sa pagpapangalan kay Duterte bilang nangungunang suspect at hindi siya maaaring magsagawa ng walang kinikilingan na investigasyon.
Si Duterte na nasa pwesto mula 2016 hanggang 2022 ay inaresto at dinala sa The Hague noong March. Isang warrant of arrest na nagugnay sa mga pagpatay na ginawa sa panahon ng kanyang war on drugs. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, nagkakasakit na ang ilang evacuees na nanunuluyan sa mga tents sa Bugo City, Cebu. Matapos ang magnitude 6.9 na lindol na tumama rito kamakailan. Base sa ulat ng Bugo City Health Office na nakarating sa Office of the Civil Defense, Central Visayas, karaniwang respiratory illness tulad ng ubo, sipon, lagnat at trangkaso ang dinaranas ng mga apektadong evacuees. Nakadagdag din sa pagkakasakit ng evacuees ang maulang panahon at malamig na hangin sa lugar lalo na kapag madaling araw. Kada araw ay nasa 80 hanggang 100 pasyente ang isinasailalim sa check-up bunga ng respiratory illness. Idinagdag pa ng mga health experts sa Bugo City na hindi may iwasan ang magkasakit ang mga evacuees dahilan sa siksikan ng mga ito sa tents. Samantala, namahagi naman ng bitamina at mga gamot para sa mga pasyenteng may sakit ang health office. Nananawagan naman ng dagdag na ayuda ang lokal na pamahalaan para ipamahagi sa mga residente na bukod sa mga pagkain, tents, mga kumot at iba pang pangunahing kailangan ng mga ito. Ang Bugo City ang pinakamatinding tinamaan ng malakas na lindol noong September 30 na nakaapekto rin sa ilang kalapit na munisipalidad ng San Remigio at Madilin. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, arestado ang isang lalaki na nagbitbit ng 20 anyos na biktima ng human trafficking matapos harangin sa Ninoy Aquino International Airport 1 o NAIA Terminal 1. Habang dawit naman sa reklamo ang isang immigration officer na nagproseso sa tangkang paglabas ng bansa ng dalawa sa Pasay City nitong Sabado. Sa isinumiteng ulat ng NBI International Airport Investigation Division, NBI Director Judge Jaime Santiago, ang suspect na si Asnawi at ang 20 anyos na babaeng patungo sa Saudi Arabia ay pinigil sa NAIA Terminal 1 ng mga immigration officers matapos matukoy ang kanilang pangalan ay kabilang sa offloading record sa ilalim ng iProbes para sa assessment. Natuklasan din na pinagamit ng suspect ang Umrah visa ng biktima para makalusot dahil ang nasabing visa ay permit mula sa Saudi Arabian government na nagpapahintulot sa mga Muslim bilang minor pilgrimage. Nabatid na una ng pinalusot sa departure ng immigration ang dalawa ng isang immigration officer na alias John R. Ngunit naharang pa rin ng ibang immigration officers. Si Asnawi ay hindi lisensyado at autorisado sa pag-recruit ng overseas Filipino workers. Batay sa verifikasyon sa licensing and regulations ng Bureau ng DMW, isinailalim sa inquest proceedings ang suspect sa Pasay City Prosecutor's Office sa reklamong paglabag RA 9208 Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 na inamyendahan ng Republic Act 8042 o Migrant Workers and Overseas Filipino Act of 1995. Samantalang inirekomenda ng NBI ang pagsasampa ng kaso sa paglabag sa Section 5 ng RA 9280 na may kinalaman sa pagproseso para sa paglabas ng bansa ang dalawa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:28 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita.
ang puta-putang ilang balita. Tayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang ilang sonata. Son ang puta-putang ilang impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandaan. Coraz Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Coraz Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Coraz Manor and Garden. Whatever it is, Coraz Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandaan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Coraz Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Ito na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services, popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Maginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan
Pangasinan. Walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmale. Paborito. Leon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga tarem. Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya. So 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito po, paborito natin lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabing Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:35 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan. Maabig Kabuosan Pangasinan. Siyempre, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Macterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang ating co-pilot. Ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis. Yun. Si Engineer Nixon Dakal. Talagang malapit na yung kuwan ha. Ayan, sige. I-drive mo. Drive mo, baby. Mambatik naman. Ha? Mambatik. Hindi, nag-exercise. Ay. Nag-exercise. Siyempre gusto niya magpapawis eh. Kaya every morning yun yung kanyang ginagawa. Akyat baba. Para siya mapapawisan. Pero tayo dito pinapawisan din. Akala ko December malamig. Akala ko pag barna lalong lumalamig ang panahon. Pero dito lalong umiinit ang mga issue. Di ba? Gaya nitong issue na naman na lumabas na maaari daw na maging state witness si dating House Speaker Martin Romualdez sa maanumalyang flood control project. Yata makontrol na magiging state witness siya, wala siyang kasalanan. Walang kasalanan. Diba? Hindi siya mapaparusahan. Diba? Sinabi ni hanggang kay Saldico na lang. Hanggang kay Saldico na lang. Paano kung si Saldico ganun din ang gagawin? Paano pag si Saldico nagsalita na? Magsasalita doon sa ICI. Alangan na papayag si Saldico na siya lang. Din. Na siya lang ang diyan. Diba? Lugi. Ako kung matatanda mo, kapaborito Errol, diba, noong bago binuo yung Independent Commission for Infrastructure. Itong si City Mayor Benjamin Magalong ng Baguio City ay siya po yung advisor diyan. Tama. Di ba? Ngayon nung talagang umiinit na yung issue at natutumbok na kung sino yung mga salarin, biglang tinanggal. Biglang tinanggal itong si Mayor Benjamin Magalong. Hindi naman siya tinanggal. Umalis siya. Umalis? Hindi, bakit? Umali ko. Umalis siya. Umalis ba o talagang nag-resign siya, di ba? Wala naman sinabing tinanggal. Nag-resign. Umalis?
Nag-resign. May rason. Malamang. Yun nga, yun na. May rason. Ang sinasabi ng mag-asawang Curly at Sara Diskaya sa Senate hearing, nabanggit kaagad nila ang mga sangkot. Di ba? Sa anomalya ng kanilang kontrata kaugnay sa flood control project. Kabilang sina Kwan dyan dating speaker at ngayon Congressman Martin Romualdez at dating siya Bicol. Hindi ako yun Siya Bicol. Siya Bicol party list representante si Saldi Ku. Walang tung kulang na umano'y utak sa maanumalyang proyekto na flood control. Kung ang tinuturo ng mag-asawang Diskaya ay itong sina Romualdez at Saldico, papaano sila isailalim sa Witness Protection Program? Kaya nga lahat ng salarin magiging state witness na. Sige, mag-state witness na kayong lahat. Diba? Wala nang sino ngayon ang ituturo nilang may sala dyan? Si Duterte. Sino? Sabi nga ni Senator Bato pag ang investigasyon dito sa maanumalyang flood control papunta na sa Duterte, kalokohan na ito. Sabi nga ni kaya nga Bato ibig mo sabihin pag sila ang state witness paano na yung mga kaya nga paano na yung iba na kunyari ang kaso pagpatay. For example, tapos, pagpatay, mag-state witness yung pumatay kasi ituturo niya yung nag-utos, parang ganon. Parang ganon. Kaya yung sample lang po yun, sample lang. Sample lang yun, ang kwan dyan, baka yung mismong yung mastermind, siya yung state witness, iba na yun, yung mastermind siya yung mag-state witness iba na yun. Talagang ginagalit nila yung taong bayan sakaling dito. Maka-avail nung WPP. Ang sinasabi kasi ng Malacanang ginawa nila ito matapos na humarap daw si Congressman Romualdez sa investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure dahil nakasalalay doon sa salaysay ni Romualdez. Anong nakasalalay doon sa kanyang salaysay? Sino ba yung idinidiin niya? Yun ang gusto nating malaman dito. Si best friend niya na. Si Ko? Yan ang bantayan natin. Kasi sino ba ang bumuo ng ICI? Sino bang nakaisip niyan? Tapos, etong si Attorney Claire Castro nagsalita tungkol naman dyan sa Witness Protection Program ni Romualdez. Pwede daw. Hindi ko alam Dapat ang papel nitong si Secretary ay patungkol sa mga proyekto, programa ng presidente ng palasyo. Sana. Hindi yung kung sino-sinong opisyal. Yun ang nabasa ko lang din. Kasi yan yung opinion ng mga ibang tao. Kasi ang batayan ni Kwandaw Palace Officer Attorney Claire Castro dahil humarap si Romualdez sa Independent Commission for Infrastructure ICI ay maaari ng Kwandaw isailalim sa state witness. Ganun ba kadali yun? Ganun na ba kadali? Pag lahat na sila ay mag-a-avail niyan. Sino na may kasalanan? Kaya nga sabi kasi ni Attorney Claire Castro na hindi ang the Department of Justice ang magdidetermina batay sa kailang pamantayan. Di ba? May mga nagko-comment na sa marami na nagko-comment diyan. May mga nagko-comment na pero basahin mo na tapusin mo na natin tong news natin. Dapat nilang alalahanin na galit ang publiko sa nangyayaring malawakang corruption sa bansa kaugnay sa flood control scam. Ang sinasabi kasi ni Attorney Claire Castro manatiling kalmado ang publiko dahil hindi pwedeng
daanin sa mabilisan ang pagsasampa daw ng kaso kung walang Hindi pwedeng madaliin. Oo. Naiinip ng taong kaya bayan. Puro diba? na lang investigasyon kailan mo matatapos yan? Hindi pa ba sapat yung mga Ebidensya. napatunayan, mga ebidensya? Ayun, sino ang dapat sampahan? Ito ang tanong. Kaya nga, sino ba yung salarin? Ang mga opisyalis lang ba ng DPWH na involved? Oo. Ang mag-asawang Diskaya ba? Si Congressman Saldico ba? O kasama dyan si Romualdez? At tapos sinasabing abil ng Witness Protection Program, State Witness. Kaya nga sila yung mag-abil. Sino ngayon ang tuturo ngayon? Sino ngayon ang kakasuhan nila dyan? Alam nga kakasuhan nila si Crising. Crising? Siya yung salarin, bakit gumuho di ba nakakatuwa naman ang gobyerno natin pag gano'n, di ba? Magiging state witness niya sila lahat Crising, si Imong at saka si Dante. Aba? Di ba? Nakakatuwa ang gobyerno natin pag gano'n. Na magiging nakakatawa. Katawa-tawa na, pinagtatawa na tayo ng mga nasa ibang bansa. Sino kaya ang nila dyan, ang gagawin nilang yung ituturo na salary? Paano, sino nagsabi na pag tinuro mong ganon, yung tatlong daliri mo nakaharap sa'yo. Nakaharap sa'yo? Oo. Nagturo ka ng isa, pero tatlo yung nakaturo sa'yo. Mas kasalanan yung isa. Oo nga Tinuturo mo sa taas Oo. Kaya nanamutay kayo, yung tingnan mo yung hinlalaki mo, pag tinuro mo. Kaya nga Kaya nanunuro ka na ng ibang tao, hindi. Pati yung nasa taas, pinagbibintangan mo pa, tinuturo mo rin. Yung sarili mo, hindi mo mabanggi-banggi. Yan, tatlo. Tatlo, di ba? Kaya dapat magtuturo ka, unat, pag ganun. Kaya nga. Sino ngayon ang mananagot kung lahat ng itinuturong salarin ay sumasailalim sa state witness. Di ba? Di ba ang pagkakalam natin pag sinabing state witness wala na, absuelto na siya. Wala siyang kasalanan. Wala nang kasalanan. Baka pwedeng i-revise nila. Bawasan lang ng onti yung kasalanan, pero mananagot pa rin. Kasi malaki yung bilyon piso. Kung sina na pulis, plunder. Dahil ang plunder kasi 50 million 50 million above so pasok sila doon sa plunder. Milyon ang pinag-uusapan kay na pulis. Pero ngayon bilyon ang involved dito. Yung involved na si Budots. Tsaka sino ba yung isa? Nabsuldo Si Dinggoy. Jinggoy Estrada. Wala silang kasalanan, absuelto. Si Enrile. Yung staff niya. Si JJ Reyes na sakripisyo. Siya lang yung nakulong. Si Ganito ba ang mangyayari dyan sa investigasyon sa maanumalyang flood control? Sino ang dapat nating idiin dyan ngayon? Sino ang nakinabang sa bilyon-bilyon of piso at sino? Siguro kapag hindi ka mag-anak ni siguro lang ayon doon sa kakwentuhan kong barbero. Siguro pag hindi pinsang buo ni presidente itong si Martin Romualdez matagal na. Nasampulan na rin yan Oo nga tita mo diba umattend sa ICI nakangiti pa? Kaya nga ini-interview ng media nakangiti pa? Kaya saan ka nakakita ng ganun? Sa bagay, hindi pa naman napapatunayan daw na siya ay involved. Nandiyan na tayo sa kung sinasabing mabigat na ebidensya. Yun ang hinahanap daw. Para madiin kung sino yung mastermind, sino ang nagkamal ng bilyon-bilyon na piso at sino yung nagplano. Kasi ang sabi nila, sabi nila ng masahista naman na bulag,
Parang puppet lang daw itong mga nababanggit. Meron pang may nagko-control sa likod. Parang Alam kuwan mo na. yung puppet sa ibang bansa, yung may tali. Metal. Kung Iba rin ginalaw yung, mo yung iba, kamay. iba naman yung kinikwerdasan na kuwan na. Ay, iba rin yun. Oo. Iba rin yun. Oh, ngayon, ganito yan. For example, may pinatay. Ito example lang. May pinatay na high profile. Example lang. Sino ang pumatay? 'Di ba yung bumaril? Sino ang nag-utos? 'Di ba yung middleman? Sino ang mastermind? 'Di ba yung financier? Tapos sasabihin ng Malacanang yung kailangan ng matibay na ebidensya. At yung mga itinuturo na talagang may utak dyan sa maanumalyang flood control, sila ngayon ay gagawin na state witness. Alam mo, mas matatalino yung mga nandyan na nag-iimbestiga. Alam natin yan. Oo, alam natin. Hindi pa rin tayo nawawala ng pag-asa, pero ito lang, sana pag yung mga tagpi-tagpi na ebidensya, tahi-tahiin nyo na. Kaya nga para pag nagdugtong na yan, iisa lang ang tumbok niyan. Correct. Sino ba yung gumawa ng project? Sino ba? Sino ba yung gumawa ng project? Di ba? Diskaya. Kontraktor. Oh. Okay. Sino ba yung implementing agency? DPWH. Saan ba galing yung pera? Diyan sa sa pondo. Sino bang gumagawa ng batas para sa mga pondo? Yan ang kung dyan Tapos nagkaroon pa ng issue ng insertion. So, doon pa lang talagang makikita mo na kung sino yung talagang ituturo mo. Na nagkamal ng bilyon-bilyon na salapi mula sa flood control project na yan. Diyan sa may Bulacan. Kaya't ito ba ay isang delaying tactics itong ginagawa nila? Matagal na ngayong investigasyon sa Senado. Dito pa sa binuong ICI, mukhang natatagalan ang pagfile nila ng kaso sa ombudsman. Dahil ang sinasabi ng Malacanang, base sa statement ni Attorney Claire Castro, ay kinakailangan muna ng matibay na ebidensya. Ebidensya daw. Ano ba mga ebidensya? Na magpapatunay na si ganito ay talagang siya yung mastermind dyan. Di ba? Dokumento lang yan di ba? Bias sa investigasyon. Kaya nga yan ang kon dyan. Dapat na kuhan, madaliin na yung madaliin ang kuhan pagsampa ng kaso sa ombudsman. Alam na natin nandyan na tumbok na kung sino yung mga nasa likod ng anomalyang flood control project. Kung gusto nyong kuhan, kalkalin lahat from 2016 up to the present, pwede. Pero unahin ninyo kung sino yung may sala dyan sa pagkawasak ng mga flood control project sa Bulacan at yung mga ghost project. Bakit nagkaroon ng ghost project? Siyempre yung contractor may quota sila May quota Meron silang amount na ibibigay. Kung sino man yung nagpapondo. Kaya nga meron silang anong tawag mo yung code. Meron silang tinutumbok diyan na kuan alam natin kung sino yung nagpapundo, sino yung proponent, wala na yung proponent kasi. Wala na, inalis na nila yan. Parang kuan na napahiran na yung proponent. O kaya tinanggal na. Yan, erase na yan, hindi na uso yan. Hindi na uso dahil kuan nagkabukingan na kaya yun ang dapat nating tumbukin. Itong mag-asawang Diskaya, ginawang state witness. Itinuturo nila ngayon yung dalawa, si Congressman Romualdez at si Congressman Saldico.
na sinasabi nila na sila, bakit ngayon? Bakit ngayon ayaw nasampahan ng kaso ang mga ito? Ano ba ang dahilan? Dahil ba si dating Speaker Romualdez tsuhin? Yun nga sabi nga nung kung hindi kamag-anak ito, baka nasampulan na. Kaya nga kaya tinatawanan tayo ng ibang bansa dahil sa maling sistema ng ating hustisya. Yung justice system natin dapat natin baguhin yan. Dahil hanggat hindi natin mababago ang justice system natin dito sa bansa, walang mangyayari sa bansa natin. May mga reaction dyan, kapaborito Errol, bago tayo mag-commercial. Kanto dyan lang nantiris si Clearing kanta. May mga kon dito. Konta no sa may babagatuya. Ito ang sabi ng mga kon natin, mga netizen natin, itong mga nanonood sa atin. Si Eric Ramos, wala nang tiwala ang mga tao sa hustisya natin, sabi niya. Hindi naman. Hindi naman lahat. Medyo medyo mabagal lang. Okay. Si John Ray Garcia, di ba ang batas ay pantay-pantay, walang mahirap, walang mayaman? Supposed to be. Okay. Renante de Guzman, mas nakakalamang ang nagnanakaw dahil may pira, hindi pa nakukulong. Ikaw naman Si Edward Husana, ayan. Iwan ko, Attorney Castro, if tama ang intindi ko. Ang sabi sa Republic Act 6981, yes, the DOJ shall formulate and implement, pero sa end of Section 2 may sinasabi na pursuant to and consistent with the provision of this act. Sa pagkaintindi ko, dapat align and formulate an implementation ng DOJ para sa Republic Act na ito. Wala po ako nabasa na sinasabi sa RA 6981 na pwedeng mag-impose ang DOJ ng iba pang requirements, sabi niya. Si Kwan naman, Joey Samunte, Marcolita is right, restitution, witness protection, and the limits of executive power. Ayan. Medyo mahaba-haba itong text, itong kwan ni Rowena basahin mo lang. Mainam yata, attorney, dalhin mo ang punto mo sa proper tribunal para ilaban ang argumento mo. Di ko sinasabi na tama siya o mali. Dahil hindi naman dito ang tamang lugar para pag-usapan ang legalidad ng kaso. Kung batas ni Attorney Castro ang kanyang pinagbabasihan, mas mabigat ang punto ni Senador Marcolita na sa Republic Act 6981 at sa implementing rules and regulations, sabi niya. Good morning kay Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Nagawat pa ba yan? Hindi na. Tumakbo yata na kapitan ito. Hindi sinwerte. Hindi pinalad si Paing Palos. Dating kagawad. Bago tayo dumako sa ilang pang mga isyu na ating tatalakayin sa umagang ito, narito muna ang ilang paalala. Ang
puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. San ang puta-putang Iran impormasyon? Alias, #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan ng matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat.
WJT 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kaposan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number one pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7:03 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig yung Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingko, Rati Magti Pangasinan, Dennis Muhares, at kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Nixon Dakal. May ikon dito nag-text kapaborito Errol. 0981-7450. Mga sir, anong taon nag-umpisa ang mag-asawang Diskaya na pumasok sa gobyerno para sa proyekto? Di ba panahon ni Duterte? Ibig sabihin matagal na ang anomalya sa proyekto, sabi niya. Oo nga 2016 nag-umpisa itong mga Diskaya, di ba? 2016. 2016. So, yung napalawak nila yung kailang construction firm. At ilan yung lumalabas na construction firm niya? Marami. Siyam na construction firm. Minsan ng nga, Diskaya. laban-laban. Yung ano niya lang. Yung paglimang naglaban-laban, puro sa kanya. So, ibig sabihin, meron nang nangyayari nga, tama nga itong quantexter natin, meron nang nangyayari na mga anomalya during Duterte anomalya. Hindi lang na bulgar dahil nga siyempre ang pinagkaabalan ni Duterte yung war on drugs at saka nagkataon na mayroong yung COVID-19 di ba? Pero nag-stop yung mga construction firm noong 2019, yung COVID. Yung COVID na naman na yan, may ano yan. Kaya nga bubuksan na naman yung investigasyon. Kaya nga noong noong medyo okay na, bumalik na sa normal ang natin sitwasyon. Doon bumawi itong itong ibang kontraktor gaya ni Diskaya. Doon sila bumawi dahil mahigit isang taon na yung lockdown. Kaya meron nang nangyayari noon pero hindi nasisilip Kaya ngayon itong kasi lalong grumabi itong 2022 up to the present dahil nga nabuking sila ni Crising. Dahil kay Crising sila ay nagkabukingan. Ayan. Nagtuturuan na. Yun nga yung investigasyon, ang tagal. Dapat kumusta na po ang pera ng Pilipino? Mabilis ang pagkamal ng pera pero mabagal ang proseso ng kaso. Kung sana mabilis ang pagkamal ng pera, ganun din kabilis ang mga kaso. Grabe ka naman. Kasi mabilis mabilis silang nagkamal ng bilyon-bilyon ganun din sana kabilis yung pag-usad ng investigasyon at pagsampa ng kaso. Di ba? Baka mamaya tapos na yung kailang termino, wala pang napoprosecute. Wala pang napaparusahan. Wala pang napaparusahan. Yun po yung inaantay ng taong bayan dahil lahat tayo ay may pakialam dito. Lahat tayo may pakialam dahil nga nagbabayad tayo ng ating buwis.
Kaya pag may mga ganito, nabwiwisit tayo. Ha, di ba? Kaya sana po, bilis-bilisan naman ang investigasyon yan sa ICI. Itong si Kwan, anong pangalan yung Kwan? Yung bagong Kwan ngayon, ICI? Si Acorda, no? Binhamin din eh. Retired General Acorda. Binhamin din ang pangalan eh. At iba pang mga kasama niya diyan sa Independent Commission for Infrastructure. Sila po yung kung kasi. Tapos yung isa pang kine-question nila dyan, bakit pagdating sa investigasyon, closed door? Closed door? Oo, bawal ang media. Dapat kunya nakalatag yan. Alam ng publiko kung anong nangyayari sa loob ng investigasyon na yan. Yung footage, pipiliin lang nila. Yung napag-uusapan doon sa loob, hindi alam. Hindi alam. Dapat naka-kwan yan, naka-live sana sa Facebook. Parang yung investigasyon sa Senado tsaka sa Kongreso. Ganun sana. Para malaman ng publiko kung anong nangyayari sa investigasyon na yan. Ngayon, closed door, ibig sabihin may mga VIP na hindi pwedeng isali, ganun ba? Huwag naman sana. Sana walang pinipili ang batas. Kung sino man ang nagkasala. Sana wala ring mapagtakpan. Walang pipiliin, walang mapagtakpan at ituro kung sino dapat yung mga dapat na managot. Yung mga pag si Martin Romualdez, pati ituro to eh. Kaya nga kung maging state witness itong si Martin Romualdez, sino ang kanyang ituturo? Sarili niya. Tuturo niya si ano? Ituturo niya si Martin Saldico. Saldico, Martin ko. Sige nga. Ngayon, pag tinuro itong si Saldico, magsasalita na yan si Saldico? Bakit ako lang? Babalik dito sa Pilipinas. Bakit ako lang? Pare-pares tayo na naki. Pagdating ni Saldico dito, mag-apply ka rin ng Witness Protection Program para hindi ka lugi. Para patas. Baka sabihin mo, masyado kang inaapi. Baka mamaya, baka ang ituturo ng mga itong naging state witness, kasalanan nyo, mga taxpayer. Huwag naman sanang ganon, kayo po ay iniloklok ng taong bayan. Binigyan kayo ng mandato para maglingkod ng tama. Sana po gawin ninyo yung karapat-dapat para matulungan ang ating mga kababayan. Tulad yan sa ngayon sa Cebu. Di ba niyanig ng malakas na lindol. Anong ngayon? Sitwasyon ng mga dyan? Nagkakasakit na sila doon sa evacuation nagkakasakit center. na sila. Ano ang tulong ng ating pamahalaan dyan? Ano ang kailang aksyon? Ano ang solusyon na gagawin nila? Bigyan nyo sila ng karampatang lunas. Kaya't dapat sana ay pagtuunan ng pansin ng ating pamahalaan kung ano yung pangangailangan ng ating mga kababayan. Dapat yung investigasyon na yan ipawaya natin kung sino yung mga nag-iimbestiga at harapin natin itong mga problema pang iba dito sa bansang Pilipinas, lalo-lalo dyan sa may Cebu na niyanig ng malakas na lindol nung mga nakaraang linggo. Yung mga residente dyan, particularly yung mga nasa evacuees, nagkakasakit na daw sila. Dapat na aksyonan ito ng ating Pangulo. At ganun din, makialam din dito ang Vice Presidente. Paano makikialam? Siya mismo siya mismo iimbestigahan. Dapat kuwan din bilang public servant.
Hindi siya sinasama. Oo nga eh. Dapat na umikot din itong si Vice President Sara, at ipakita niya yung kanyang sinsirong paglilingkod din bilang pangalawang na pinakamataas leader. Na leader sa bansang Pilipinas. Parang hindi natin naririnig itong Vice Presidente. Tira yata umiiwas din eh. Paano mo nga maririnig? Siya nga mismo hindi baka naman busy siya doon sa pag-asikaso sa kanyang ama. ICC. Doon siya nagbibisi. Yung kanyang responsibilidad dito sa bansang Pilipinas napapabayaan niya. Di ba biyahe ay konda? Yung pagbiyahe niya, ilang nakakailang bisis na siyang biyahe. May sabagay yung pagbiyahe niya naman. Kung personal money niya, okay lang. Pero yung kanyang serbisyo, paano? Di ba? Paano yung kanyang sinumpang... yung kanyang pagbiyahe, legal naman, nagpapaalam. Hindi naman siya pwedeng layas na layas. Pero, kumusta naman ang kanyang serbisyo sa bansang Pilipinas bilang pangalawang mataas na opisyal? Nararamdaman mo ba? Wala wala akong nararamdaman punta ka dun. Wala akong nararamdaman. Tapos putak ng putak nakukulangan yung kanyang budget. Para manok na putak ng putak. Kulang yung kanyang budget. Hindi naman na humaharap doon sa budget hearing. Dapat humarap ka sa budget hearing para doon mo sasabihin na kulang yung binibigay nyo na budget ko, yung ko sa bilang Vice Presidente. Tapos sasabihin mo sa mga yung mga ibang media, magpapa-interview ka, kulang. Magtampo. Kulang. Huwag ka nang magtampo. Huwag ka nang magtampo. Yan. Kaya kayong mga kababayan natin, piliin natin, pagdating ng eleksyon, piliin natin yung karapat-dapat na maglingkod sa atin. Hindi yung kukunin kayo sa matamis na usapan, kinukuha kayo sa pira-pira lang, ganyan na lang, ibubuto nyo na sila. Dapat kalatisin ninyo kung sila ba ay sincero na maglingkod sa atin o hindi. Bakit? Malalaman mo ba yan? Siyempre malalaman mo yan pag naupo na. Kaya nga Hindi mo malalaman kung paano maglingkod ng isang tao o isang politiko hanggat hindi siya nakaupo. Meron din yung mga masisipag. Yung talagang naglilingkod. Yan. Pero yung iba, pag upo, ang nakalakabat. Wala na. Wala na. Sabi niya mga iba tapos na yung yung paninilbihan ko sa'yo nung eleksyon. Binigyan na kita ng 500. Binigyan na kita ng 1,000. Yun na yung kapalit. Nung birthday ng aso mo. Naganda ka, naghingi ka pa. Di ba? Yun yung mga maling attitude na dapat nating baguhin. Sabi ng mga nakakausap kong iba, saan ba nagagaling yung korupsyon? Siyempre, ang korupsyon ang gagaling sa eleksyon. Dahil yung mga botante, naghanap din sila ng pira. Saan kukuha ng malaking pira yung kandidato? Siyempre, pag upo niya, babawihin niya, di ba? Ajin Akurda, good morning. Kung meron kayong mga gustong iparating dito, na mga hinaing ninyo, mga reklamo ninyo, pwede kayong tumawag o mag-text sa ating number 0939-100-9931 o kaya 0927-974-46
2784. Oh, si Jeroman Tenorio kahapon hindi natin nabati dahil kulang na tayo ng oras. Batiin mo na ng 5 para hanggang... belated happy 40th birthday. To me, sabi niya. Okay, happy birthday to me. Kay Jerome. Kay Jerome. Binasa ko yung kanyang text. Si Edwin Tikman. Patikim naman. Good morning, Dennis Moharis. Ayan. Pa-shout out po ang 3 kong apo. Oy. Sina Sian, Chanel at Mikay. Salamat po. God bless sa inyo, sir. Akala ko Mickey. Si Darwin Villanueva Rica Blanca. From sa ano ito? Sa Bautista, Pangasinan. Watching from Bautista. Good morning. Si Sir Ben Bingab. Bengab. Si Sir Villanos. Good morning. Kasi nga abayag tala nag-api tuyawan niya. Si Sir Ben ano kin nagtalabat akin. Sabat-sabat. Si Madam Zenaida Zamora Gilbert. Kabuwasan at si kayo lalaman ditan mga sir. God bless po. God bless din po, madam. Ayan, good morning wala po sa inyo. Wala din na Sukulanda, Big Tao? Canada. Canada. Good morning. Size 9. Size 9. Sumunod ka doon. Arawi. Talaga rin taladya. Talaga rin taladya. Sabi ni Madam Sinade, punta kayo dito. Sabi, akala ko dito lang sa tabi-tabi, yung pala doon sa Canada Ayan, good morning. Si Esther Ramos ng Barangay Mangkop, good morning. Si Joel Calbu. Hoy. Ayan, good morning. Kumusta la? Hindi mo kaila. Ayan. Si Flora Villanueva Abalos, so good morning. Diyan sa may Kalasyaw. Robert Cayago Jucaris, good morning. Ganon din kay sino to? Olivia Bauson, ayan, ng Kalasyaw, good morning. Good morning din kay Alex Bustelio Dicano, ayan. Si May Calamno, ayan, May Calamno, ayan. Baliktad yung pangalan kaya alam ko May Calamno, ayan. Si Dominador Reyes, good morning. Diyan sa Dasol. Gawin din kay Babes, ayan. Ang ganda pangalan, Babes. Alfredo, good morning. Si Jerry Nabalta, good morning sa inyo. Okay, ayan, sino pa yung mga kwan dyan? Nagpapabati. Kagawad Dio Quinto Peralta ng Barangay Bunlag. Good morning. Dumaring ang tamaditan. Si Evangeline Alonso Agustin Untalan, good morning. Pwede ba tayong mag-exercise, engineer? Sige, take it away, engineer. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Councilor Nestor Gabrillo. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny the Twain. Si Councilor Ardison Soriano. Si Councilor Joppy Loresco. Councilor Mike Sison. Nandyan din si Councilor Hubbard Danny Messina. SK Federation President Ayay Messina. Si Liga President Jose Paris Jr. Ayan. Ganon din si former Councilor Gerald Apicial. Special palagi yan. Si Engineer Art Gaspar. Ayan, ng Barangay Ang Butil, Kalasyaw, good morning. Si MDR Ed Villacurta. Ganon din si Madam Jobeta Apiado Esteves ng local Sever Registrar. Isama mo rin dyan si Sergeant Esteves, good morning. Municipal Treasurer Sir Mel Puseri. Si RM Paran Autocare. Good morning. Si Nardong Putik, good morning. Nawawala palagi yan kapag nakaapak sa putik. Hindi mo kilala yan si Nardong Putik. Kilala mo. Kilala ko. Huwag mo nang banggitin.
Kapitan Saldi Bauso ng Barangay Makabito, Kalasyaw. Good morning sa iyo. Anong araw ngayon? Wednesday. Oy, panagkukuliktay basura. Pero may mga kondyan. Malilikot ang utak. Walay kinditan walay nang tapis amo yag tonte nagagawa. Ayan te, awa. Kung nang ya si Kapitan Saldi Bauso sumamamanehoy truck nung gapoy driver. Suplayan doon ng Kapitan si kagawad. Ande tanatang kasi Merkulis si katoy duty of the day. Kagawad Ken. Junjun Gabrielio. Ayan, good morning. Isang tawa nga. Aha. Ha? Ayan. Ayan, good morning sa iyo dyan sa Barangay Makabito. Yung mga BHW, good morning. Mga masisibag natin BHW at Barangay Tanod dyan sa may Barangay Makabito. Kalasyaw, Pangasinan. Ganon din si Poso Chief Rolly de la Cruz, good morning. Si Boss Carlo at saka si Madam Marmy, good morning. Iyo Carl Christian Biga ng Mapandan, good morning. Sir Jeffrel, dyan sa Mapandan, good morning. Jeffrel, si Doc Felix, si Piloto Darwin. Ayan, Ma'am Sheila Pinulyar at si Councilor Freddy Pinulyar, good morning. Nagawin din si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan. At si Councilor Generosa Flores ng Mangaldan, good morning. Don Ramon Bautista, Senior ng Manawag, Pangasinan, magandang umaga. Dating Vice Mayor, dating board member, itong si Don Ramon Bautista Senior. Kasama rin dyan si yung anak niya, si Ramon Bautista Jr. Si Kwan nga pala, Caramel de la Cruz ng San Carlos City. Magandang umaga. Okay. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po ay pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryon Lingkor, Timothy Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Balay. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito!